Magandang resulta sa magkaibang paraan gamit lamang ang kamatis na nagbibigay natural moisturizer na tumutulong mag-reduce sa pagka-oily at nagbibigay clear blemishes refresh. At dito nga po sa kalahati ng kamatis naglagay ako ng cornstarch. Dahan-dahan lang doon mismo sa kamatis, 1 teaspoon ay pwedeng-pwede na rin. At dito naman sa kalahati ng kamatis, naglagay lamang ako ng milk powder. At dito nga po sa dalawang magkaiba na ating nilagay ay napakaganda para sa ating mga balat. Dahil ang kamatis, mayaman ito sa vitamin C, lycopene, pampaganda, pampakinis lalo sa ating mga kuti. At heto'y napakasimple, all natural, maganda gamitin para sa balat. At kung ikaw ay oily skin, bagay na bagay sa'yo gamitin ang cornstarch. Dahil tumutulong itong humigop kasama ng kamatis ang pagka-oily. Dahil ang cornstarch pinapanatilihin nito ang ganda ng balat. Na nagbibigay itong refreshing lalo sa ating mga kutis. Maganda ang resulta ng dala ng kamatis at cornstarch. Higit sa lahat, tumutulong din ito paliitin ang mga open pores natin. Kahit isang beses lang sa isang linggo pwede nating gawin. Kasama na dyan ang kamatis at yung gatas. Napakaganda rin ang resulta nito lalo sa balat, kapaki-pakinabang dahil nagbibigay itong refreshing sa kutis. Na pinapanatilihin itong brightening, pantay na kulay sa dala na rin ng lycopene antioxidant. Thanks for watching, guys!